Oh. Okay. Nice one. Tuli. Tanigi. Saan kayo pupunta? Palaut na? Tara, let's go. Sa laut tayo, sama ako. Okay, sama tayo sa laut. Po. Time check. Alas 3:30 ng hapon. Guys, pabiyahe pa lang kami papunta sa sa aming lalautan. Hindi naman siya kalawakan. Ano lang, mga 40 minutes to 1 hour na tatakbuhin ng aming bangka. So mamaya ipapakita ko po sa inyo kung paano i-operate ang ganitong klaseng fishing boat dito po sa amin, Lower Omon, Ragay, Camarines Sur. Lalautan po namin ay kilala din naman na golf, Ragay Golf po. Sa Ragay Golf lang po kami lumalaot. So ayan po. A few moments later. Hello mga mandaragat. So ayan po, ang una namin pong huli ay napakalaking dilis. Yes! Time check po 9:30. May naramdaman po ang ating mga kasama sa pagbabatak. Ayan po, sa tubig. Kita niyo po. Tuli. Tanigi. Medyo maliit pa po siya. Yan po ang pag-aalis. Dahan-dahan lang kasi po matalas po ang ano niyan, ang
ngipin. Kaunting pagkakamali nyo po. Ano yung kamay ko? Ayun. Sugat po yan ng ano, kanina. Yung sa tabi. Sugat ng tanigi. Ang galang. Uy, isang tanigi na maliit pa lang. Go guys. Okay, meron pa yan dyan. So, ayan po mga kamandaragat. Ganyan po ang sakripisyo ng ating mga mangingisda. Sa kalagitnaan po ng sarap ng tulog nila ay kailangan nilang bumangon upang itaas ang lambat. Lamig. Medyo malamig po ngayon. Kanina walang hangin. Bigla na lang nagkahangin. A few inches later. Morning guys. Pangalawang ano na po namin to, pangalawang batak na po kasi kagabi ay hindi na namin tinuloy ang video kasi po ay isa lang po yung huli namin. Kung ano po yung nakita nyo ay yun lang yung huli namin kagabi, kaya kinalat ulit po namin ng lambat. So ayan po, sikat na po yung araw bago kami magbatak kasi po ay napasarap ang tulog. So ngayon po ay may naramdaman po yung ating kasamahan na isda. Nasaan na siya? Hindi makita kasi wala tayong underwater camera. Wait lang, hanapin natin. Parang nandito sa kabila. O yun. Oh, bluefin tuna. Oh, malaki. Oh, okay. Nice one. Malaki na po siya. Tambakol po siya, tambakol. Sa English, bluefin tuna. Estimate ko po ay papatak siya ng mga 6 to 7 kilos. Yes! Wow! Ayan po, sariwang sariwa. Meron pa. Tapos nang itaas ang aming lambat. So ayun mga kamandaragat, kagabi ay nakatapos din. isa lang din ang huli namin. At ngayon po ay 4 na piraso. 3 lumahan at isang malaking tambakol. Ayan po, tambakol. Yan. Bluefin tuna. Medyo malaki na po siya.
baka may babalik na sa amin. Balik na sa tabi. Nandito po yung huli namin kagabi na anigi. Ito lang po ang aming naisampang na malaking isda. So, mamaya ulit po. Bawi mamaya. Yes! Ayan po ang makina. Bago umuwi, ito naman yung araw-araw na ginagawa nila. Nagsasali ng crudo bago umuwi. At babawas ng tubig. O naglilimas. Yun yung tawag dito sa amin. Naglilimas at tatanggal po siya ng tubig kasi po yung lambat na itinaas ay nag-absorb siya ng tubig at pumasok sa loob ng bangka. Kaya kailangan po natin tanggalin yung tubig. Dahil dagdag bigat po yun kung hindi natin naalisin. Alright guys, malapit na kami sa tabi. 8 AM na. Mainit na sa balat. Isang bakul. Lupin tuna. Ito yung lupin tuna. Nandito na kami.